Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Hello guys, may dumating tayong ngayon, unit galing pong Santo Tomas, Batangas. So yun po. I-check natin kung ano yung cost ng pag automatic shutdown niya. Power on natin. Yan, nag-on siya. Tapos check natin if papasok siya sa Windows. Wait lang natin guys. So ayun, lumabas na. Ang Windows po na naka-install is Windows 7. So ayan. So check natin yung specs niya. Model Aspire E15 Core i5 5th generation, 4GB yung RAM, 500GB ang HDD niya. So wait lang natin. Dito pa lang guys malalaman natin na medyo matagal siyang mag-load. Ayun. Windows detected a hard disk problem. Back up your files immediately to prevent information loss. And then contact the computer manufacturer to determine if you need to repair or replace the disk. So kita naman guys sa na defective na yung hard disk. Dito naman guys, careful kayo sa pagbabaklas ng back cover ng laptop na to. Kasi kadalasan yung speaker niya nakaligid sa back cover. So kita niyo yan, yung flex cable ng ng speaker. Guys, kita niyo naman yung laman. So una muna ang gagawin natin is remove the battery. Then next is hard disk. Remove the hard disk. So wala na siyang screws, so this to remove. Then yung hard disk niya is Seagate 500GB. So kita niyo naman 500GB. Then flex cable, dandahan lang, wiggles dandahan. So ayan, yun kita niyo yan, guys. Yung dumi yan. Yan pa niya guys, linis na. So kulit natin. Ang 20GB, kita na, 20GB. So, ang brand niya is Inspect. So, sa brand na to guys, madami na ako nakamitan, pero wala pa namang bumabalik guys. Buksan natin. So, ito yung ipapalit natin sa hard disk niya, kasi gawa ng hard disk niya based sa lumabas na error na report galing sa Windows. So defective na yung hard disk niya. So ito yung ipapalit natin. Then yun na yung hard drive 500GB. So tanggalin natin to. Tapos papalit natin ito. Yan. So papalit natin. Dito natin nalagay yung bagong SSD. So kabit na natin. So ayun, baligtad. So double check nyo lagi pag hindi pumasok, syempre possible na baligtad po yan.
So dandahan lang sa pagpasok, baka magkamali ay natanggal yung ano niya, protection. So okay na guys, nakakabit na natin. So ayan, balik na natin yung cover ng ilalim. Yan, dandahan lang guys. Yan, dapat unahin nyo tong side na to. Ito, unahin nyo yan para mas madali ipasok. Pasok na siya. Then screw na natin. Make sure lang na kompleto yung screws nyo. Complete natin. Tapos power on. Wala tayong BIOS. Dapat set up natin siya as UEFI sa BIOS. So serial number as per 4GB RAM, 120 SSD. Ito 120. Then punta tayo sa main, disable, security, boot option. Dapat naka UEFI ito. So parang wala siyang UEFI. So boot, install, F6 natin para umangat. So F6 yung pinindot ko para umangat siya. Tapos legacy UEFI yan. Dapat UEFI para mabilis ang boot up. Pumasok ko siya sa Windows. Nag-boot na siya sa USB. Kapag ganyan matagal, ibig sabihin binasa na yung USB. So pag sa pag-format, saglit lang naman guys, madali lang. Wait lang natin siya. So ayan na guys, nag-load na siya. Nag-load na sa USB. Ayan, tapos na. So Philippines tayo. Then next. So wait lang natin siya matapos. Starting up. Yan. I-accept. Tapos next. Custom install. Yan. Ito na yung SSD, 120GB. So, wala nang partition na magaganap. Next lang natin. Ayun na. Siguro mga 30 to 45 minutes tapos na yung installation natin. So ayun, wait lang natin siya matapos sa pag-i-install. 8%, 9%, 10%. So yan, 68%, 69%. Wait lang natin siya matapos. 71%, 72%. %. So yun guys, fast forward na natin. 99%. So almost done na sa pagpa-format. Almost done na sa pag-install. So click any. Yun na. Just a moment.
So Philippines, default. Next, yes. USA, US, skip. I don't have internet connection. Para hindi siya mag-update, so no need to install na lang update. Just a moment. So dito default natin admin, then next, so wala tayong password. Hi, we're getting everything ready for you. This might take several minutes. Don't turn off your PC or personal computer. Dito guys, install na tayo ng Microsoft Office. Then pakita ko sa inyo paano mag-setup ng Microsoft Office. So click nyo lang yung installer.exe. Tapos install naman tayo ng mga iba pang applications. So ayan, check natin yung specs ng PC, about this PC. So ayan, kita nyo yung Intel Core i5 5th Gen 4GB RAM. Yun, Windows 10. Kasi yun yung license niya sa motherboard. So connect natin sa Wi-Fi. Ayan. Para mag-download na rin tayo ng mga applications. And then Windows update na rin para sa mga drivers. And kita nyo po yung home single language. Ayun po yung license niya. So activated na rin siya. Ayan. Sa pagpo-format guys, saglit lang naman. Ang medyo matagal lang is yung pag-update ng Windows. Minsan kasi depende yan sa driver or internet connection. So ayan, activated na siya. So check natin, mapapalitan natin yung themes. So gawin natin dark color. So ayan, naging dark na siya. Tanggalin natin yung transparency. So ayan, antayin na natin matapos yung installation. Open natin yung Edge, confirm, tapos open ulit. So dito ipapakita ko rin paano mag-install ng mga application ng isahan lang. Yung application na yung mag-install ng lahat ng mga nakaselected application. So Nanite, select nyo na yung gusto nyo i-install. Pagkatapos pag na-select nyo na, pabalang get your Nanite. Yan, click nyo lang yan. Pagka-click nyo is mag-download na siya. So now downloading na si Nanite. After nun, open nyo lang siya. Pagka open naman po, mag-i-install na siya. Then kapag install, yes nyo lang. Yan, kita nyo lahat ng application na selected na is i-install nyo na. So antayin nyo na lang siyang matapos mag-install. Lahat ng application lalabas dyan, finish. So click nyo lang. Yun. And installing na. Nakatapos na siya ng isa. Waiting to install na rin yung iba. So ayun, tapos na. Pati yung Office tapos na rin. So check natin Word, open natin to. So labas natin lahat ng icon sa desktop. Excel, PowerPoint, Publisher. Yan, para hindi na mahirapan si client kung nasaan yung mga application na yan. So yung gagawin niya, i-click na lang kasi nasa desktop na. Yan. So guys, tapos na siya mag-install. Test natin Microsoft Office Word. Palitan natin ng dark mode. So yung theme, gawin natin dark. Yan, nice one.
Then testing, so okay na. Goods na siya. And then next naman is Excel. Okay, activated na rin siya. Then okay na rin. So next is PowerPoint. So okay, goods na goods. Okay, activated na rin. And then sunod naman natin ay Windows Update. Kailangan natin mag-refresh. Tapos masyado kung pinatagal yung refresh ulit so ayan, test naman natin, eject yung flash drive, tapos Windows Update, check natin yung Windows Update, yan, check update para sa mga update ng Windows and then sa mga drivers. So ayan, nakita-kita nyo lahat lumabas. So Windows Update and drivers na po yan. So wait lang natin siya matapos and then lahin siya ng restart. Ayan guys, tapos na siya. So mahingi na siya ng restart and then restart natin. So after restart, okay na yun. Thank you for watching. So don't forget to share, like, and subscribe. Don't forget to click the notification below para lagi kang updated sa mga bago kong upload na videos. Salamat!